Para akong itinulo sa kinatatayuan at hindi makagalaw. Bumundol ang kaba at takot sa dibdib ko dahil sa isang bagay na hindi ko inaasahan. Nakita na nila ako. Chloe, huwag kang lumabas. Tumakas ka na. Ah! Sige, subukan mo. Tutuluyan ko tong matanda. Nahigit kong hininga ng sakali ng braso ni Chong Paco si Manang Jun at tinutukan pa niya ng kung anong matalim na bagay sa leeg. Manang Jun! Tawag ko kay Manang. Nanginginig ang katawan ko sa takot kay Chong Paco at siyang amor. Pati na rin kay Manang na baka tuluyan nila. Lumabas ka na dito, Chloe! Lukarit kang bata ka! Kung saan-saan ka namin hinanap, dito ka lang pala sa bahay na to nagtatago. Lumabas ka na dyan! Sigaw ni Chang Amor. May ilang kapitbahay na nakikiusyoso. Ay Diyos ko, si Manang Jun! Sakal-sakal at may nakatutok na matulis na bagay. Bulalas ng isang kapitbahay na may hawak na walis ningting. Huwag kayong lalapit! Huwag kayong mangingialam kundi madadamay kayo. Pamangkin ko to! Pananakot sa kanila ni Chong Paco at tinutukan sila isa-isa ng hawak na matulis na bagay. Saka muling binalik sa leeg ni Manang Jun. Bahagya pang napaigik si Manang. Bakas na rin sa mukha niya na hirap na siyang huminga. Chong, bitiwan niyo po si Manang. Mangiyak-ngiyak na sabi ko habang dahan-dahan na lumalapit sa kanila. Lumabas ka kasi dito kung ayaw mong tuluyang kutong matanda. Asik niya sa akin. Daing ni Manang Jun. Nataranta naman ako at napasugod sa kanila. Hinawakan ko ang braso ni Chong Paco at pilit na binabakla sa leeg ni Manang. Chong, bitiwan niyo siya. Parang awa niyo na. Mangiyak-ngiyak na pagmamakaawa ko. Hinablot naman ako sa buhok ni Chang Amor na ikinaigit ko. Buksan mo ang gate at lumabas ka, bilis! Singhal sa akin ni Chang Amor. Bilisan mo! Bago pa ako hindi makapagpigil at tutuluyan ko talaga to. Kita kong masinigpitan pa ni Chong Paco ang pagkakasakal ng braso sa leeg ni Manang Jun. Namumula na ang mukha ni Manang at iniihit na ng ubo. Opo, lalabas na ako. Bitiwan niyo na po si Manang. Lumabas ka na! Singhal muli ni Chang Amor. Tumalima naman ako at natatarantang binuksan ang gate. Hindi ko pa ito gaanong nabubuksan ay tinulak na ito ni Chang at hinablot ako sa buhok palabas. Aray ko, Chang! Angal ko at hinawakan ang buhok kong hablot-hablot niya. Huwag mo akong maaray-aray, buwisit ka! Isang buwan mo kaming pinahirapan sa kahahanap sa'yo? Asik niya sa akin. May lumapit naman na tricycle sa amin. Nakilala ko siya. Isa sa mga kalaro ni Chang sa sugal. Paco, bitiwan mo na yung matanda at aalis na tayo. Tawag ni Chang Amor kay Chong Paco. Nakita ko namang binitiwan ni Chong si Manang Jun na napasalampak sa semento at habol ang hininga habang hawak ang leeg. Nakatingin siya sa akin. Gusto niyang magsalita pero hirap siya. Pumasok ka! Pabalya akong pinasok ni Chang sa loob ng tricycle. Tumama pa ang ulo ko sa bakal na nasa bubungan. Hawakan mong maigi yan, baka makatakas na naman. Siguradong malalagot na tayo kay Katano. Sabi ni Chong Paco at umikot na sa likuran ng tricycle. Tayo na. Yes, boss. Sagot ng nakangising tricycle driver at pinasibad na ang tricycle. Bumalot ang kilabot at matinding takot sa sistema ko nang marinig ko ang pangalan ng matandang demonyo. Nakita ko pa ang ilang kapitbahay na nakatingin lang sa amin. Baka sa kanilang mukha ang pangamba. Ang ilang kapitbahay naman ay dinaluhan si Manang Jun. Wala na akong nagawa kundi tahimik na umiyak na lang at nagdasal. Someone POB. Manang, ayos lang kayo? Dinaluhan na nagmamalasakit na kapitbahay ang matandang nakasalampak sa semento. Tumango naman ang matanda kahit habol pa rin ang hininga at inuubo-ubo pa. Tinulungan siyang makatayo ng mga kapitbahay. Si Chloe! Wala na. Nakuha na siya ng mga taong yun. Sino ba ang mga yun? Nakakatakot sila. Usisa ng isang kapitbahay. Mga masasamang loob yun. Dapat mailigtas si Chloe sa kamay ng mga demonyong yun. Baka kung anong gawin sa kanya. Diyos ko si Chloe. Bulalas ni Manang Jun. Tawagan natin si Sarge.
Kunin mo yung cellphone ko sa ibabaw ng mesa sa kusina, bilis! Utos ni Manang Jun sa isang kapitbahay. Oo! Agad naman tumalima ang kapitbahay at patakbong pumasok sa loob ng bahay para kunin ang cellphone. Mabilis din naman itong nakabalik at inabot ang dikipad na cellphone kay Manang Jun. Agad naman iyon kinuha ni Manang Jun at mabilis na denial ang numero ng retiradong sundalong amo. Ngunit nakakatatlong dial na ay puro ring lang at walang sumasagot. Hindi sumuko si Manang Jun at muli niyang denial habang ang mga naroon ay piping nagdarasal na sana ay sagutin ng lalaki ang tawag. Hindi naman sila nabigo at sa pangalawang ring ay sinagot na ito. Hello, Sir Iro! Natatarantang bati ni Manang Jun sa kabilang linya. Iiling-iling na lang ako sa mga kwentong kalokohan ng dalawang kasamahan ko, katatapos lang ng flag ceremony, at nasa loob na ng munisipyo ang mga tao para magtrabaho. Habang kami naman ay nandito sa labas ng parking at nakatambay habang naninigarilyo, at nakikinig sa makalumang musika na galing sa cellphone ni Ross. Ganito naman ang gawain namin kapag walang lakad si Mayor. At nasa office lang, tamang tambay lang. Mga loko talaga kayo. Natatawang sabi ko at dinutdot ang upos ng sigarilyo sa pasimano at hinagi sa basurahan. Totoo nga, Sarge. Grabe yung bibig ng babae, parang vacuum sa lakas humigop. Ang sakit nga eh. Napapangiwing kwento ni Alan. Kinikwento niya ang experience niya sa bayaring babae na nakasama niya kagabi. Natinakbuhan niya. Dahil daw hindi niya kinaya. Grabe ka naman kasi, kaya hindi na kami magtataka kung magkakaroon ka ng sakit. Nakatawang sabi ni Ross. Nagsalita ang hindi naman malala. Ilang beses ko na kayong nakita ni Vicky, na pasimpleng pumapasok sa CR kapag break time. Huwag nga ako, pare. Hoy, dalawang beses lang yun. At gaano naman kadalas ang dalawang beses? Nangingising buyo ni Alan. Langya ka. At least hindi ako kasing lalamo. Bira ni Ross kay Alan. Iiling-iling na lang ako sa pakikinig sa mga kwento nila. Ikaw, Sarge, kwento ka naman. Sigurado ako mas marami kang karanasan sa amin. Sa gandang lalaki mo ba naman? Halos lahat nga ng staff na babae sa loob crush ka eh. Baling sa akin ni Alan. Wala akong ikakwento sa inyo. Kaya tantanan niyo ako. Nakangising sabi ko. Napakamot naman sa ulo si Alan. Uy, kaninong cellphone yung tumutunog? Tanong ni Ross. Hindi sa akin. Sarge, cellphone mo yata yun. Untag sa akin ni Ross. Kinapa ko naman ang cellphone ko sa bulsa ng jacket. Ang ingay kasi ng cellphone mo eh. Patayin mo nga yan. Pag matanda naman yung tugtog mo. Sikmat ni Alan kay Ross. Pinatay naman ni Ross ang tugtog ng cellphone niya, sabay bato kay Alan. Ginantihan naman siya nito. Napakunot ang noo ko na may tatlong missed calls galing kay Manang Jun. Akmang iko-call back ko siya, nang muling tumunog ng cellphone ko. Sinagot ko ito. Hello, Sir Iro! Bahagyang nanginginig ang boses ni Manang Jun sa kabilang linya. Nagsalubong ang kilay ko. May iba akong nararamdaman. Hello, Manang Jun. Napatawag ho kayo. May problema ba? Sir Iro, si Chloe, yung asawa mo. Kinuha ng tsahin at tsuhin niya. Baka kung anong gawin sa kanya. May dalang patalimang tsuhin niya. Bumundo lang kabat-takot sa dibdib ko sa sinabi ni Manang. Ang asawa ko, si Chloe. Kinuha ng tsahin at tsuhin niya na nagbenta sa kanya sa beer house. Wala na akong inaksayang oras at pinatay ang cellphone at binalik sa bulsa. Dinukot ko ang susi ng sasakyan ko at dali-dali kong tinungo ang Raptor kong nakaparada at pinatunog ito. Sarge, saan ka pupunta? Sumunod sa akin si Ross at Alan, natakang-taka sa pagmamadali ko. Uuwi muna ako, kailangan ako ng asawa ko. Kayo na muna ang bahala dito. Nagtinginan ang dalawa sa sinabi ko. Asawa? May asawa ka na, Sarge? Halos sabay na tanong ng dalawa. Ngunit hindi ko na sila sinagot at sumakay na sa Raptor ko at binuhay ang makina.
Mabilis kong inilabas sa parking ang sasakyan ko. Humabol pa sa akin ang dalawa. Teka, Sarge! Pinasibad ko agad ang sasakyan palabas ng compound ng munisipyo. Dala ng galit, takot at pangamba sa dibdib. Chang, ayoko po. Parang awa nyo na. Huwag niyo pong gawin sa akin to. Pagmamakaawa ko habang nagpupumigla sa hawak niya. Tumahimik ka! Lumagapak sa pisngi ko ang sampal niya. Napasalampak pa ako sa sahig. Hindi pa ako nakahuma nang sabunutan niya ako. Wala ka ng kawala ngayon. Dahil paparating na sila, Katano. Kung hindi ka ba naman kasi tumakas eh hindi magiging ganito kagrabe ang aabutin mo. Gaga ka kasi. Asik niya sa akin at dinuro-duro ang noo ko. Chang, bakit niyo po ba ginagawa sa akin to? Wala naman akong ginagawang masama sa inyo ha. Umiiyak na sabi ko. Sargo na ang luha ko sa pisngi. Bayad utang na loob mo to, aba? Ilang taong din kitang inalagaan eh wala man lang akong nahita sa'yo. Kaya dito man lang makabayad ka. Kaya huwag ka na mag-inarte dyan. Sumbat niya sa akin. Parang gusto kong ibalik ang sumbat sa kanya. Mula nang mamatay si mama at iwan ako sa pangangalaga niya ay halos gawin niya akong alipin. Inubos niya ang perang iniwan sa akin ni mama sa bangko na para sa pag-aaral ko. Tapos ngayon ay gagawin pa nila akong pangbayad sa utang nila sa mga demonyong yun. Nandiyan na si Katano at ang mga tauhan niya. Anichong pa ako. Nanginginig ako sa takot. Lalo na nang makarinig ako ng tahulan ng mga aso sa labas. Senyalis na may mga estrangherong naligaw sa lugar. Napayakap ako sa binti ni Chang Amor. Chang, parang awa niyo na. Huwag niyo po akong ibigay sa kanila, please. Pagmamakaawa ko sa kanya. Ano ba? Bitiwan mo nga ako? Piniksi niya ang binting yakap-yakap ko. Lumuhod ako sa paanan niya at kulang na lang ay halikan ng paa niya. Parang awa niyo na po, Chang. Huwag niyo pong gawin sa akin to. Huwag niyo po akong ibigay sa kanila. Gagawin ko po ang lahat ng gusto niyo. Sumisinok-sinok pa na sabi ko. Halos tumulo na rin ang sipon ko sa kaiiyak. Yun naman pala eh. Pwes, ito ang gusto kong gawin mo para sa akin. Para makabayad ka naman sa utang na loob mo. Sumama ka na sa kanila. At huwag ka nang manlaban. Pero Chang! Nasaan ang pamakin mo? Anang malaking boses na dumagundong sa loob ng bahay. Nahihintakutang dahan-dahan ko itong nilingon. Nanlaki ang mata ko nang makita ang matandang lalaki na tinatawag nilang Katano. May kasama siyang ilang mga lalaki na mga tauhan niya. Hayun siya. Turo sa akin ni Chong Paco. Tiningnan naman ako ng matandang lalaki at ngumising parang demonyo. Magaling! Sige mga bata, kunin niyo na ang babae. Utos niya sa mga tauhan. Huwag po! Atungal ko at mabilis na tumayo para tumakbo. Pero hinarangan ako ni Chang at tinulak sa mga lalaki. Hinawakan nila ako sa magkabilang braso at pakaladkad na nilabas sa bahay. Chang! Tulungan niyo po ako, Chang! Chong! Parang awa niyo na. Huwag niyo po akong ibigay sa kanila. Pagmamakaawa ko kay Chong, naprenteng nakasandal sa gilid ng pinto at naninigarilyo. Sumama ka na lang para tapos na ang problema namin. Sa halip ay sabi niya. Wala na akong nagawa kundi umiyak na lang habang kinakaladkad ng mga lalaki. Humihingi ako ng tulong sa mga kapitbahay kong nakikiusyoso. Pero nakatingin lang sila sa akin. At baka sa mukha ang pangamba at takot. Sus Mariosep, pati si Chloe na sariling kadugo hindi na pinalagpas ni Amor. Kawawa naman si Chloe. Humingi na tayo ng tulong. Tumawag tayo ng pulis. Ikaw na lang. Ayokong madamay. Kilala mo naman yung si Katano. Halangang kaluluwa niyan. At isa pa wala rin kwentang humingi ng tulong sa pulis. Dahil may kapit yan sa loob. Diyos ko, paano na to si Chloe? Lalo lang akong nanghina at nawala ng pag-asa sa mga narinig ko sa mga kapitbahay kong naroon. Isang tao lang ang nasa isip ko habang kinakaladgad ako ng mga lalaki papalapit sa sasakyan na naghihintay. Iro,
bulong ng isip at puso ko sa pangalan niya, habang hindi maampat ang mata ko sa pagluha. Isang nakakabinging sagitsit ng gulong ng sasakyan ang narinig ko kasabay na tilian ng mga naroon. Nag-angat ako ng tingin. Sa nanalabo kong mata dahil sa luha ay nakita kong pamilyar na figura ang papalapit sa amin. Bitiwan niyo ang asawa ko! Mahigpit ang hawak ko sa manibela at tiimbagang habang humahagibis ang bilis ng patakbo ko sa raptor kasing bilis ng tibok ng puso ko. Mabuti na lang ay inalam ko na ang address ng bahay ng tiyahe ni Chloe. Kaya mula sa San Agustin ay dito na ako dumiretso sa Santa Martina, sa barangay kung nasaan ang bahay ng tiyahe niya. Paniguradong nandoon siya at kailangan kong bilisan bago pa mahuli ang lahat. Masama ang kutob ko. I'm coming. Wait for me. Hinding-hindi ko sila mapapatawad kapag sinaktan nila ang asawa ko. Baka mapatay ko sila. Nang makapasok na ako sa barangay ay inubot ko ang baril ko sa dashboard at sinuksok sa loob ng jacket. Kumalabog ang dibdib ko nang malayo pa lang ay nakita kong tatlong lalaking nakaabang na mukhang mga armado. Nakita ko rin ang pamilyar na figura ng babae na nagpupumigla sa dalawang lalaking may hawak sa kanya. At halos kalad ka rin siya papasok sa nakabukas na sasakyan. Chloe! Mas binilisan ko pa ang pagtakbo sabay tapak sa preno at hinarang ang raptor ko sa sasakyan nila. Mabilis akong bumaba at dinukot ang baril sa loob ng jacket. Sabay kasa at tutok sa dalawang lalaking may hawak sa asawa ko. Bitiwan niyo ang asawa ko! Nagsipaglabasa naman ang baril ang dalawang lalaking nasa tabi ng sasakyan at tinutok sa akin. Nagsitilian ang mga ilang taong naroon at nakikiusyoso. Ay! May baril! Pumasok na tayo sa loob at baka madamay pa tayo! At isa-isa silang nagpulasan pabalik sa kanika nilang bahay. Tiimbagang natinignan ko isa-isang mga lalaking may baril. Ang isang matandang lalaki na kalbo na matikas pa rin ang tindig ngunit malaki ang tiyan ay prente lang na naninigarilyo habang nakatingin sa akin. Sa tingin ko ay ito ang leader nila o amo. Sino ka? Tanong ng isang lalaking may hawak ng baril na nakatutok sa akin. Hero? Bumalik ang tingin ko kay Chloe na hawak ng dalawang lalaki. Magulong alon-alon niyang buhok at luhaan ng muka. Namumula din ang kanyang pisngi at may sugat pa sa labi. Mukhang sinaktan siya ng kung sino man sa kanila. Madilim ang paningin ko. Humigpit ang hawak ko sa baril. At ngaling-ngaling kalabitin ang gatilyo para paputukan ng dalawang lalaking may hawak sa kanya. Ngunit hindi ako pwedeng magpadalos-dalos ng galaw. Dahil baka masaktan si Chloe. At sa itsura pa lang ng mga taong ito ay halatang hindi sila basta-basta. Bitiwan niyo ang asawa ko. Muli kong utos sa kanila. Hero. Tawag sa akin ni Chloe at nagpumigla sa hawak ng dalawang lalaki. Sino ka ba? Kung makautos ka. Sigaw ng lalaking may hawak sa asawa ko. Naglabas din siya ng baril at tinutok sa akin. Ganon din ang isa. Sino ba tong matapang na to? Ang lakas ng loob ba? Ano? Kaya mo kami? Isa ka lang uy. Anang isang lalaking may hawak sa kabilang braso ni Chloe. Wag Hero! Sino ka? Maotoridad na tanong sa akin ng matandang lalaki na matalim na nakatingin sa akin na tila inuuri ako. Hiroshi Vargas, asawa ng babaeng hawak nyo. Pakilala ko. Walang silbi kung pananaigin kong galit ko sa mga taong to. Malalagay kami sa panganib ng asawa ko. Napansin ko namang natigilan sila at nagtinginan. Asawa? Anong asawa? Walang asawa ang pamangkin ko. Sabat ng isang babae na lumapit sa amin. May kasama siyang lalaki. Sila ang tiyahin at tiyuhin ni Chloe. Matalim ko siyang tiningnan. Napaatras naman siya. Asawa ko si Chloe. Kahapon lang kami ikinasal. Sabi ko. Natigilan ang tiyahin ni Chloe. Pati na rin ang asawa niya. At nagtinginan sila. Niloloko mo ba kami? Paano mag-aasawa tong pamangkin ko ay wala namang boyfriend to? At ngayon ka lang namin nakita. Tuya sa akin ng babae. Binalingan naman ako ng matandang lalaki. Totoo bang sinasabi mo? Matalim ko din siyang tiningnan. Sinalubong niya ang tingin ko. Binalingan din niya si Chloe. At natuon ang paningin niya sa kamay nitong may singsing.
Pati ang tiyahe ni Chloe ay tiningnan din ang kamay niya. Langya, totoong may asawa ka na? Totoo tong singsing na to? Pilit niyang hinubad ang singsing sa daliri ni Chloe at tiningnan. Kinagat-kagat pa niya ito. Inagaw pa ng asawa ang singsing at sinilip. From Hiroshi Vargas. Usal nito. Muling inagaw ng tiyahe ng singsing at sinilip. Binalingan niya si Chloe. Leche kang babae ka? Nag-asawa ka na? Tangulang ang sinagot ni Chloe habang nakatingin sa akin. Napalunok na lang ako sa awa sa kanya at sa galit. Gusto ko siyang hablutin sa mga may hawak sa kanya. Pero limitado lang ang galaw ko. Bitiwan niyo ang babae. Utos ng matandang lalaki. Pero boss, tiningnan ng masama ng matandang lalaki ang tauhan niyang nagprotesta. Sabay nilang binitawan ng kasamahan si Chloe. Agad naman tumakbo si Chloe palapit sa akin at yumakap. Niyakap ko rin siya ng mahigpit. Nanginginig pa ang katawan niya. You're safe now, Chloe. Sabi ko sa tenga niya at hinalikan siya ng madiin sa ulo. Hanggang dito na lamang po ang ating kwento. Sana ay muli niyong subaybayan ang susunod na yugto ng love story na ito. Maraming salamat!